Pwede mo bang hanapin yung pantalon ko? Sige na, Andres. Wala na yun. Baka tinakbo ng mga asong ulol. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Parang may nakatingin sa akin. Parang may nanonood talaga sa akin. Ate, ate. Kata. Anak. Gudwata. Gudwata. Hindi ah. Gudwata ka ako. Kulit ka na. Ate gudwata. Ay, loko ka talaga. Sarap pala dito sa probinsya. Kasi, sayang. Ano si Bakat? Nakaka-relax. Ganda talaga. Ay, nakakawala ng stress dito.
Oh, isa ba na takki? Swerte lang ala. Swerte. Hindi nagsuyam. Kanya! Itatagal na! Apay! Tsak mo muna kita tatay. Ako mo. Ang bata ito at ako nagsirap. Dilitin tata. Tabyugan ka. Kanya mo. Basta Kanya lang. Ano yung pakapantalon? Ihimot na paimot. Siyempre agad. Takita na. Pakanod ka mo Sabi ko na nga ba may nakatingin sa akin eh. Ikaw pala yan, Andres. Hoy! Kadarating ko pa lang, huwag ka nga nagbibintang. Napadaan lang ako dito. Pwede nang ginagawa mo dyan. Naliligo ka dyan. Tingnan mo ako. May mga tae dyan. Magpapalusot ka pa eh. Alam ko, nandiyan ka kanina oh. Tapos nandun ka pa sa taas. Tapos, oh, nasa na yung pantalon ko dyan? Kadarating ko pa nga lang Ang kulit mo naman. Anong pantalon? Wala ka ng pantalon dito. Chinelas meron. Wala ako nakitang pantalon mo. Hala, paano ako uuwi niyan? Wala pa man din akong panting suot. Bahala ka sa buhay mo. Pwede ka naman maglakad-lakad dyan na nakaupad O kaya ito. Kuha yan. Ganun mo. Itapal mo sukan mo. Matatabunan yan. Eh, kita naman yung puwet ko dyan. Ano ka ba? Okay lang makita yung puwit mo. Wag lang yung pipit mo. Oh, ayoko. Pwede mo bang hanapin yung pantalon ko? Sige na, Andres. Wala na yun. Baka tinakbo ng mga asong ulol. Hala, paano na kaya ako makakauwi nito? Andres, alam mo ba kung saan sulpot niya ang ilog na yan? Magpaanod na lang kaya ako. Ay naku gunyang, huwag kang magpapaanod. Baka mapaano ka pa dyan. Eh, anong ulit gagawin ko? Nilalamig na ako. Ano pa yun? Sige, akong gagawa. Oh. Oh, sa'yo na. Naglalakad lang ako eh. Hoy, Andres! Iabot mo naman! Ano ka ba? Kaya mo na yan. Ito pa iabot. Uwi ka na. Baka labigin ka na. Wakis di sabanan. Wala naman na sigurong tao.